So guys, ayan, welcome back to my YouTube channel, and today's video guys, gagawa tayo ng makeup look para sa pang-online class. Opo, ayan, dahil nga nag-start na ang pasukan namin, nag-start na rin ang pasukan sa mga schools, mga colleges, so naisip ko na gumawa ng makeup look dahil syempre gusto naman natin magmukha tayong maganda at presentable sa ating mga meeting online. Ayan. So gagawa tayo ng makeup look for online class, pero hindi lang siya pang online class guys. Sinong gasgas? Char! So, gagawa tayo ng makeup look for online class. At hindi lang siya para sa pang-online class. Pwede din siya sa mga event nyo, pang everyday look. Pwede sa mga ganap-ganap ninyo online, mga online meeting dyan. So, ito na yung video para sa inyo. Let's get started. So, syempre guys, gumamit muna tayo nito kasi nga, magiging abala yung buhok natin sa pag-makeup natin. So, yung unang step is, kailangan muna nating linisin ng face ninyo. Gawin nyo na yung mga skincare na ginagawa ninyo. And, yung mga primer, ganyan, etc. Yung mga moisturizer nyo, apply nyo na. But, ako, gagamit muna ako netong, hindi siya nagpo-focus. Gagamit ako netong Skin Magical na sunscreen, guys. Kasi, syempre, maganda pa rin na protected yung face nyo. Kahit na online pa yan, kasi nga syempre meron ding UV keme yung monitor, yung screen, yung light ng ano, so you need to protect your skin. Lagot. So ayan, yan lang siya. Ang dami ko atang nailagay. Ayan. So guys, ayan, tapos na ako maglagay ng sunscreen. And next, itong Maybelline Baby Skin Baby Pore Erase. Ayan, ito primer siya guys. Ganyan guys, maglagay kayo niyan kasi hindi naman tayo maglalagay ng heavy makeup kasi nga online class lang. Dito tayo babawi sa mga skincare. Lagot. Ayan, lagay nyo siya dyan. Ilagay nyo lang siya sa mga area na nag-oily kaya, ganyan. Then, i-massage nyo lang. So, next is, gadako na tayo sa paglalagay ng concealer. Ito yung concealer na meron ako rito. Itong Curline and itong Maybelline. Hindi na tayo maglalagay ng foundation. Hindi na kasi magiging heavy siyang tignan. At online class lang naman. Magmukha kayong plakadong-plakado. Gusto lang naman kasi natin is mag-impress. So, ito gagamitin ko itong Curline. Lagay natin siya dito. Yan. Yan, oh, lagot. Lagot fresh. So, ayan, ito yung sponge na meron ako. Maliit lang to. Ito yung gagamitin natin para i-blend.
So guys, ayan, here's the final look and I hope na nag-enjoy kayo at nakatulong itong video na to para sa mga nagsa-struggle when it comes sa paghahanap or pag-makeup sa sarili nila kapag gusto nila maging presentable sa online class, sa meeting nila online. So ayan guys, ito na yung video for you. Go. So guys, please don't forget to like, share this video, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. So ayan guys, bye-bye. See you on my next video.